flex ko lang yung home remedy ko na ginagamit ko o iniinom ko in the morning. Lalo na pag may sipon at ubo. Ngayon naman guys, uso yung mga sipon, ubo. Kasi ulan, init yung panahon natin ngayon. Kaya may nagsabi sa akin na maganda yung kalamansi, honey at saka mainit na tubig. Ilalagay ko ang 3 kalamansi sa mainit na tubig. Kunin ang mga buto-buto ng kalamansi. Naglagay na ako ng 2 honey, 2 kutsarang honey. Haluin ng mabuti. Iinumin ko na guys yung home remedy na ginawa ko kanina. Ang asim. To, ewan ko kung na-try nyo na to sa bahay nyo. Yung ganitong home remedy. O tinuro na sa parents nyo. Kasi ito, tinuro lang ito ng kapitbahay ko. Ngayon ko lang din nasubukan, mga 1 week na. Hello guys! Before ko makalimutan, pa-shout out kay Mimi sa Malay-Balay, Bukidnon. Hello, Day! At saka kay Rusty sa Cagayan. Hello, friend! Thanks for watching, guys! See you on the next video!